Hello mga Yinjens! Good morning! This is TV. Please don't go to my YouTube channel kasi saluboto para sa video na upload ko. Amis dito tayo sa Baywalk, Binmali, Pangasinan mga Yinjens. Dito yung dito yung meeting place ng ng motorcade ng Taugama P. Ngayon kasi mga Yinjens, October 4 ngayon yung nila, yung 54 founding anniversary nung kapatiran nila, yung Taugama P. Kasi may Yinjens, yung mga ito, mga member dito, mga kaibigan ko dito sa may Binmali, Mandaragat chapter. Tara Yinjens, silipin natin. Ito yung ito yung Pangasinan Council. Tara Yinjens, samahan niyo ako. Yung mga Yinjens, dumating ngayong mga ibang ng mga Taugama, ibang daw? Ibang lugar. Kasi ito may buong Pangasinan ng Taugama P. Nagdatingan na sila. Tara silipin tayo sa mga yung doon sa papunta banda doon. What? Ayan. Okay mga Yinjens, tara. Tara mga Yinjens, tingnan natin doon. Tara. Samahan niyo ko mga Yinjens. Tara, ito yung mga Yinjens. Ito si Kulas. Ayan. Ito yung Yinjens, mga Mandaragat chapter to. Apianin! Oh. Ayan. Anong mga tol? Anong chapter niyo? Mandaragat. Mandaragat yan, mga kaibigan ko yung mga yan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, mga kaibigan ko yung mga member ng Taugama P dito. Sa Mandaragat chapter, ayan, dito. Yun naman sa kabila, ito. Ayan, si Inchik. Ayan, si Nano. Oh. Tara, silipin natin, marami itong mga to. Ayan. Oy, ito pala kayong dalawa. Brian. Terakil, sa taas yung dalawa, magkasawa yung mga yan. Oh. Ayan. Marami to. Doon pa. Diyan ka pala bro ah. Hindi na pumasok. What? Di ka pumasok? Pasok ako, kaya. Oo. Sige. Yan, shoutout kay sa yan, kaibigan ko yan sa delivery, si ano pangalan mo? Si bro, Danilo pala. Bro, di ba kayo Palyas? Oh, Palyas. Ayan. Ano yung kayo, Palyas? Caloocan Norte. Caloocan Norte. Ayan yung mga to. Bro, anong lugar nyo? Lugar? Ito, kasi. Ha? Dapat panunupan nyo namin ha. San Isidro. Ayan, ito. Ito yung to. Oh, ano lugar niyo mga bro? Ay, poblasyon. Poblasyon. Marami ito, Taugama P. Ayan o. Mahaba. Pangasinan to, buong Pangasinan na to. Pangasinan chapter. Halo. Hoy, Jubit! Meron pa dito. Oh, Jubit, Jubit? Mandaragat chapter yan, si Jubit. Apianin mga tol. Oh, yan. Capital S. Yun. Ano lugar niyo mga bro? Ano lugar niyo? Mabini ito. Mabini. Marami itong mga to. Oh bro, shout out. Anong lugar niyo bro? Kalasyaw. Ay, Kalasyaw. Oh, shout out sa mga Kalasyaw. Yeah, maganda yung ng Kalasyaw, maganda yung uniform ng Kalasyaw, oh. Ayan. Kalasyaw. Ayan. Yun, mahaba pa to. Sa wila. Ayan, meron din dito. Wila. Yes sir. Oh. Yes sir, anong lugar? Infanta, Pangasinan. Dulo ng Pangasinan to, Infanta. Kasi pagkatapos sa Infanta, Sambales na eh. Ayan. Infanta chapter, Pangasinan.
Ayan sila, nandito sila. Tingnan natin yung logo nila dito. Ayan o, ito. Ito yung ano nyo. Oo. Ayan. Shout out sa taga Infanta. Yan na, dito, hanggang dito na lang. Hoy pare! Sino may sa araw din mo yan? Dito sa naman yan, sa may Binmaley Baywalk. O yan, si paring Ricky. Mga kaibigan ko yan sa Taugama, kaibigan ko yan sila. Dito sa naman yan, sa mga naman yan, sa Binmaley Pangasinan. Mga kaibigan din mga Taugama dito. 54 naman yan, 54 founding anniversary naman yan. Sa mga ano mo yan, sa mga kaibigan ko din naman yan, sa ano mo yan, sa mga kaibigan ko din dun sa Mindanao. Kung saan ako sinilang, marami din Taugama dun. Happy anniversary sa inyo. Happy 54th anniversary sa inyo doon sa ano, diyan sa Mindanao. Shoutout sa mga kaibigan kong Taugama P. Hello mga Yenyens, andito siya sa dulo ng ano ng Baywalk. Kung saan tayo nanggaling kayo namin doon sa may bungad. At dito sa dulo mga Yenyens. Mga Yenyens, balikan naman natin mga Yenyens yung yung papunta doon sa kabila. Tara mga Yenyens, samahan niyo ako. Mga Yenyens, yung Contiki Resort, dito tayo sa may dulo. Ayan, naglalakad yung mga ibang Taugama ko dito. Nga pala yan, ano daw? Ito yung 54 founding anniversary ng Taugama P. I mean yan, dito sila mga yan. Pare, talaga ano pare Happy anniversary. Ayan yan, Pan Ricky. Balik. Ito naman yung mga nakasinggil dito. Kanina kasi video na yung nasa kabila. Ito naman yung yung naka sidecar na motor dito sa gilid. Kasi kanina natin dito, inag natin yung kabilang dito sa kabila. Ayan, ito. Video natin yung mga kapatiran dito. Ito yung mga Taugama P. Ayan. Bro! Shoutout sa'yo bro, shoutout sa'yo. Ayan yan, naka-ready na. Ayan, naka-ready na yung Taugama P. Grabe. Ayan sila, shoutout sa'yo, shoutout na. Ito yung ayan. Ito yung Baywalk. Ito yung Baywalk. Ayan. Ito yung chapter na to, yung Malindong. GT! Go! Ayan na. Hello mga Inyans, dito tayo sa Baywalk ng Binmaley. Tingnan tayo mga Inyans yung 54th anniversary founding anniversary ng Taugama P dito sa Pangasinan Council. Tingnan natin mga Inyans yung motorcade nila. Kasi mga Inyans dito sa Mandaragat chapter, mga kaibigan ko dito. At meron din mga chapter doon sa Mataraki, mga bayaw ko. Shout out din sa mga bayaw ko na Mataraki chapter doon sa Baybay Lopez. Tara mga Inyans, samahan natin mga Inyans, tingnan natin yung mga Taugama P dito. Yung motorcade nila kasi simulan na mga Inyans. Tara, silipin natin, tara. Tsaka mga Inyans, yung mga kaibigan ko sa Mindanao, sa City chapter, mga Taugama P dyan, shoutout sa inyo, mga kaibigan ko. Mga Inyans, linaw ko lang, hindi pa ako isang member ng Taugama P, mga kaibigan ko lang yung mga andito. Tingnan natin mga Inyans, yung motorcade nila, silipin natin.
Ano pa rin? Nakalimutan pangalan nito? Apa Esperanza pa ito? Si ito. Oh, Matit. Sa tabla kay Matit. Ayan dan, sa tayo Matit. Ayan sila. Ano din sila ng motorcade ng Taugawapi. Andito sila. Ayan, tingnan natin. Ayan, ayan na. Ayan. Ayan. Ayan natin. Ayan, ito na yung ano. Ah, hindi pa nag-upisa pala. Okay. Ano wala minira. Salamat kay Michelle. Salamat kay Michelle. Lahat kayo kay Michelle. Hay ka. Hi! Oh, si ano to? Ayan, Robert. Salamat kay Robert. Ayan kay kay Bax. YouTube channel mo eh. EBTV. EBTV. Tama yung ibunel. Yun na nga yung B. Bunil na yun. Ito. Ayan natin. Ay! Itong si Kuya Erwin, shout out sa kanya. Ito yung matibay, kahit malakas ang alon, lumalaot ito. Oo. Kahit malakas ang alon, susuyurin niya ang dagat. Ayan. Isa na. Pero iba, hindi pa nag-umpisa. Para Mayans, umpisa na Mayans. Mga kaibigan ko dito sa Taugawapi. Nilihan ko lang, hindi ako Brad, pero hindi ako kasama sa Taugawapi. Pero Mayans, mga kaibigan ko dito, mga bayaw ko, dito sa inyo. Marami akong kaibigan dito. Tingnan na Mayans, silipin natin. Ayan na Mayans. Dalo! Grabe, dito sila. Ayan sila, oh. Grabe, happy 54. Ano ba dito? Taugawapi. Grabe. Ayan na, oh. Dami. Oh, yan. Yan na. Haba nito. Yan natin, haba nito. Haba nito, oh. Ayan. Pangasinan Council, Taugawapi. Pangasinan Council. Ayan, ito yung mga nakamotor. Ayan. Grabe, arriba. Ito Taugawapi. Pangasinan chapter. Yun. Grabe. Taugawapi, 54th anniversary ng Taugawapi. Yun, meron pa.
Salguero, Roy. Oh. Ayan si Roy. Tingnan mo yan sa araw ng Mayans, yung ano natin, video natin, yung, ayan si Bay Ugton, yung kaibigan natin yan, member din yan ng Taogama P. Ano chapter mo, Bay? Ha? Ano chapter mo? Mandaragat chapter. Oh, Mandaragat chapter. Oh. Okay, Mayans, yun naman yan sa araw ng Mayans, yung 54 founding anniversary ng Taogama P. Dito sa may Biyog Park na si Binmali pang Mayans, Pangasinan. Okay, Mayans, shoutout sa mga kaibigan ng Taogama P dito sa Mandaragat chapter. Hindi pa ako member ng Taogama P mga Indians. Pero yung mga ano dito, mga brad dito sa Mandaragat chapter, mga kaibigan natin yan. At saka doon shout out sa may mga Mataraki chapter sa Baybay Lopez, sa Bayaw ko. Happy 54th anniversary sa inyo. At sa kaibigan ko mga yan, sa Osami City chapter, sa mga kaibigan ko na Taogama P. Shout out din Osami City chapter. Happy 54th founding anniversary sa inyo. Okay mga yan, salamat sa panood mo yan. God bless you everyone mo yan. Keep safe, sana sa buting kong ligayan. At bye bye mga Indians.